netizens! Time check, it's 5:30 a.m. here in Fort William. Nagpunta na kami dito kagabi pa para sa aming hike to Ben Nevis. Samahan niyo kami! Hi guys! Ready na sila guys! Kaway naman dyan Ate Maris oh! Yan guys, nakikita niyo ba yung mountain dyan? Ayan yung mountain. Taas, di ba? Pero di pa yan yung aakyatin namin. May mas mataas pa dyan. Di ba? Si Maple lang ang malakas. Guys, this is it. Andito na kami sa Ben Nevis Visitor Center. Hindi, Michelle, gusto ko tang interview na nararamdaman mo. I'm not sure if I'm ready. Sure. Ganda ng outfit ni Michelle, no? Parang pangmalakasan, no? Parang ano talaga, no? Hiker. Hiker talaga, oh. Ayan, ito mga pang malakasang mga hiker yan. Pero syempre, di kami sasabay sa kanila, guys. Tapos ito na yung visitor center. Sarado pa siya. Kasi ang opening hours daw is... Anong oras ang opening hours? Pakibasa na lang, guys. Basa nyo ba? Hindi ko na mabasa. 8 to 4. 7 days a week. Ayan. Tapos, may toilet dito sa visitor center. Bago kayo umakyat, ihi-ihi muna. Para di tayo nagbubutas ng lupa dun sa taas. Tapos, ayan. Nagme-meeting muna sila. Ayan. Ay na. Si Pearl tapos na. Exactly 7 a.m. start ng hike namin. And may bago na tawag sa grupo namin. Kami ang Hikers Association of the Philippines in the UK. In short, Happy Talk! See you there! Bye! Happy Talk for the win! Visitor center, but we're going this way to Ben Nevis. Attention mo ka ng Rodolfo. Namumula ng ilong mo. Tuloy na isip mo. Feel, akom. Kasi nasa akom pa lang yun. Wala pa yung fish. Tuloy natin pag-aaral. Gawin naman kayo dyan. Attention Pearl. Okay na okay. Hold! Hold it! Mas mataas na tayo sa bundok na tinitignan natin kanina. Eh, ganun talaga. Netizens ni Maple, sobrang init dito. Yung maniniwala sa mga tao yung sasabing sobrang lamig dito. Huwag na kayo magdala ng raincoat or anything. Just bring your fighting spirit. Wala kaya sa akin yung netizens mo. Sabi ko, huwag sila maniniwala sa mga tao kailangan ng raincoat. Kaya naman ang damit. Hindi, mawala kayo. Mapapahamak kayo. Hindi na kayo makakababa. Netizens, lesson learned. Magkaiba ang waterproof sa water resistant. Basang-basa na ako ngayon. So huwag kayong maniniwala na huwag magdala ng raincoat. Magdala kayo ng raincoat kahit anong mangyari. Kahit nasa desyerto kayo, sabihin nila nasa desyerto Ben Nevis. Basta narinig nyo Ben Nevis, raincoat. Ayan, si Ate Ray, masakit na daw ang tuhod niya. Pero kayang-kaya niya yan. Makakarating din kami sa tuktuk.
Palibutan na ng fog ang view. Tapos I think dun pa yung summit. Ewan ko nakikita nyo, puro kasi fog. Few moments later. Pearl! Congratulations! I made it work. Lang hindi. Hi guys! We made it! We're on the summit na ng Ben Nevis. Ayan. Tapos mamaya magpapapicture kami dun sa may parang tuk-tuk na car pictorial. Ayan, yan, dyan. Papicture kami dyan mamaya. For now, mag-lunch muna kami ng aming burger and coke! Guys, lilipat kami kasi masyadong mahangin dito. Doon tayo sa likod ng mga bato. Cheers! Hi guys, kami na lang natira ni Pearl. Si Michelle at si Ate Maris pababa na, nauna silang makaakyat. Si Ate Ange at si Ate Ray hindi natuloy. Bumaba na sila. Pero andito pa kami sa peak ni Pearl. Kaway-kaway naman dyan, Pearl. Signs of life. Still alive. Still alive. Ito, pababa na kami. We made it. We made it to the peak. Woo! Pearl! Wait mo ako! Oh my God! Oh my God guys! Andito kami sa gitna ng snow! And masyadong malakas yung hangin! Hindi ko na kaya bumaba! Nadudulas na ako! Pero kaya natin ito dahil bumaba na tayo. See you sa baba! Kamusta na kayo? Grabe, ilang taon na tayo hindi nagkikita. Akala ko may kita ako, hindi ko na kayo makikita. Netizens, nagkita-kita na ang happy talk. Oo nga, dala niyo pa ulan. Ay, Palit pa naman ako ng shoes, di na ulan, uminit na. pasensya ka na, Miss Shane. Ito na, nagkita-kita na muli ang happy talk. This is our reunion. Aray ko. Kapagod. Ate Ange, isip-isip ko. Tapos, sabi ko, sige Ate Ange, try ko hanggang kaya ko. Ganun. Kasi wala pang 1 p.m. eh. Oh. So lakad pa ako. Ganyan, lakad. Feeling ko malayo na ako sa kanya. Sabi ko, kaya ko na. So napagod na ako. Paglingon ko nasa tabi ko. Sabi niya, sa Ate Rin, gandito na. Tapos, di ba nakaganyan ako? Nakaganyan ako. Eh, dito yung paangat. Dito siya pumunta. Lamang siya ng one step. Sabi ko talaga. Tapos na-receive namin yung message na parang 2 p.m. Oo. Tapos kaya pala tinatanong niya ako kung ipupush pa namin. Oh. Ano sabi? Isip-isip ko, parang ipupush ko kaya ng mga 30 minutes pa. Tapos mapupush din pala siya kapag Pag nag-push ka. nag-push ako. O, ba't di ano nagpakiramdaman kayong dalawa in short? Sabi ko na yun, naisip ko. Tapos, Kung anong sabi? blood compact na ano. Na ano? Na talaga. Doon na Tinay lang ko ng kami. konti. Tinay namin ng konti ba? Hindi na kaya ng tuhod ko. Di na kaya. Hindi kaya ng tuhod ko yung Galing niyo talagang ulan. Dala niya yung ulan. Ay, sorry. Init na, nagpanda ko. sorry. Ayan na guys, maulan na ulit. Wala na kaming makita. Asa na? 1, 2, 3. Ayan guys, di na sila makababa. Pagod na sila. Papa-rescue na kami ng helicopter.
Oh. Nung stretcher tapos tatay mo. Ay, naku. Yan yung natin. Hindi. Okay, mga tao. Guys, ang sakit-sakit na ng tuhod ko. Pagod na ako. Pero kaya namin to. Kayang-kaya. Sama ka, Maple. Ang gagawin mo? Tandem tayo. Pag-ride tayo. Ako na ang piloto mo. Pinain mo lang yung buhok sa kilikili ko para mag-gumalaw. Biggain yung buhok sa kilikili para na gumalaw. Yun na yung direction. Pinunot mo yung buhok sa kabila. Gagaling mo. Guys, time check. Anong oras na natin? 7:16. Nag-start tayo 7 p.m. Yeah. So 12 hours tayo naglalakad. Guys, doon kami umakyat. Doon kami sa tuktok. There. That's the tuktok. You see the snow? That's where we slide. Hi guys. Pauwi na kami ng... Lakasan mo kasi. Hi everyone. Pauwi na kami ng London. We're here in the train from Port William going to Glasgow to Edinburgh to London. Mahaba-haba pang biyahe to, makakawag natin kami mamayang gabi. And bakit kumaganyan ko? And napakasaya ng trip na to. I-try nyo din. Isa lang ang natutunan ko sa trip na to. Less is more. Kasi pag mas marami kayong bitbit sa taas, mas mahirap umakyat. Kailangan nila let go lahat ng mga baggages. Kung ano lang yung kaya nyong dalhin, yun lang. Yung magdala lang kayo ng sapat. Nung nakalagpas ka ng half, anong na-feel mo? Kaya ko pala. Pero kailangan ko ng time. Tsaka, pero na-realize ko din yung tuhod. Kaya ng mind ko ba? Yung katawan. So, dapat pala talaga ano siya, lifestyle, yung pagiging fit, yung bigla-bigla. Totoo. Ikaw ate, papataw na rin ba lifestyle mo? Kung makatotoo ka kasi dyan eh. Kasi nakarelate lang ako. Pero hindi ibig sabihin magpapalit ako ng lifestyle. Naiintindihan ko lang. Naiintindihan mo lang, okay fine. Hindi ko rin naman sinabi magpapalit ko ng lifestyle. Sinabi ko lang. Nakaka-proud ka naman ate rin. Sabi din ako na kayo yung mga kasama ko. Oo. Nakainis. Bakit kasama yung kami? Hindi, pero kasi parang hindi ko alam. Hindi full experience to. Full experience. Feeling mo kasi optimistic naman tayo. Yun lang yung na-feel ko. Nagsusuportahan naman tayo kahit ganito tayo. Hindi, Kahit nagbubulihan na. Kahit na 1 meter na lang, di pa natin matanggap sa amin na pinag po. Kahit inungusan ka ng isang step ni ate. Sabi ni Ate Ann, na-appreciate ko pa rin na si Ate Ann siya nandun. Siguro Ate Ann, kaya mo na-feel na kailangan mo umakyat ng Ben Nevis para sabihan ako na tama na. Kasi baka naiwan ako sa tuktok hanggang ngayon. Ikaw yung totoong nanirahan na doon. Kung may kailangan kayo umakyat kayo dito. Kung gusto niyo ako makontak. Alam nyo kung saan nyo ko hanapin.